Hello everyone! Welcome back again to my channel. So this is Nurse Annie again, and as usual, to those of you who are new here, welcome to my channel. And if you haven't yet, please do hit that subscribe button and let's connect. So kumusta na naman po tayo dyan mga friends? Sana po ay okay pa rin po tayo. Ay nako, medyo maaliwalas ang panahon ngayon. Maganda ang weather. Nako, mainit sa labas. Pero okay lang. Nako, favorite season ko talaga yung summer at saka yung warm weather ng spring at fall. Kaya feel ko talaga ang weather ngayon. Kayo din ba? Anyway, our topic for today is medyo clinicals naman tayo ngayon mga friends. I will be sharing with you paano nga ba ang endorsement o ang tawag dito is handover o kaya shift bedside report dito sa Amerika. Paano nga ba ginagawa yon? Ano ba ang mga kailangang i-consider o ano ang mga kailangang tandaan para sa shift handover? So, if you are interested on this topic, then keep on watching. Okay, anyway, before po tayo mag-start mga friends, disclaimer lang po ulit. Ang mga isi-share ko po ngayong araw is based lang po sa aking experience at saka sa mga protocols ng pinagtrabahuhan kong mga ospital dito sa Amerika. So baka may mga ibang protocol sa ibang ospital o sa ibang state, kaya ang isi-share ko lang po ngayong araw is based po sa aking mga experiences at saka sa mga protocols ng ospital na pinagtrabahuhan ko dito sa Amerika. Anyway, just to share with you mga friends, evidence-based practices shows that bedside shift report or bedside endorsement is the most effective and actually the safest method of handover with regards to patient care. So, it is really important na pag mag-endorse tayo is bedside, di ba? Sa bedside talaga. So that we can involve not just the other nurse, the oncoming nurse, but of course, the patient and the family as well. Siyempre, each of us naman has different ways on how to give their bedside shift report, di ba? Pero the most important thing there is dapat clear and concise yung handover mo para naman magkakaroon ng yung general picture, yung oncoming nurse sa patient na ini-endorse mo sa kanya. Anyway, kapag yung ka-endorse mo naman na nurse o kaya yung oncoming nurse na i-endorsean mo is duty naman siya nung nakaraan at siya din naman yung receive mo na nurse bago yung shift mo, just make sure that you will keep your handover narrow to the need to know things only. But also make sure that you won't miss any important details on your handover. O kaya yung siguro ang mga i-endorse mo lang yung mga nangyari sa shift mo o kaya kapag may mga important things na hindi niya na-endorse sa'yo noong ni-receive mo siya, na nalaman mo nung shift mo na. So, hindi yung, Diyos ko, babasahin mo pa yung hanggang mula umpisa hanggang huli. Hindi naman ganun mga friends. Siyempre, kapag yung parehong nurse naman yung i-receive mo na siya din naman nag-endorse sa'yo, siyempre, keep it narrow lang sa mga importanteng bagay na kailangan niyang malaman, di ba? Okay, so sa pinagtatrabahuhan ko ngayon, nasa med-surg unit ako, meron actually kaming SBAR or hand-off communication na tawag. Ito yung ginagamit namin sa hand-off. Ayan yung form. Ay, malamang hindi nyo mababasa lahat yan, pero hindi ko na kailangan, I don't need to go over all the things that is in here. Kasi basically naman, ito yung mga nakalagay dito, yung mga important things na i-endorse mo sa oncoming shift. Lalo kapag kapag ang nurse na i-endorsean mo is bagong dating o kaya hindi siya duty nung nakaraan, kaya wala siyang alam. Provided wala siyang alam about sa patient. So, mahalaga talaga itong SBAR na ito kapag mag-i-endorse ka. Ang mga nakalagay actually dito is yung situation, nakalagay actually dito is yung situation sa taas. Yung ibig sabihin yun yung admitting o yung working diagnosis ng patient. Ano ba yung dahilan kaya nandito siya? Ano ba yung diagnosis ng doktor kaya siya na-admit? Kaya halimbawa, pneumonia or
COVID. Ayan, pneumonia due to COVID o kaya UTI. Yung mga diagnosis lang, yung working diagnosis ng patient. So, sa baba niyan is background. So, ang isusulat mo dyan is yung medical history, yung surgical history, o kung anumang mga history ng patient. At saka, meron dito nakasulat yung mga isolation. Pag may isolation ang patient, yung code status, pag full code, DNR, mga ganong bagay. Tapos, dito sa baba, mga IV lines, yung mga IV sites, yung mga gauge ng IV, kapag may allergies, may diet, kapag may blood sugar check, o kaya may restraints ang patient, yan ang mga ilalagay mo dyan. At dito sa baba, kapag may mga procedures na gagawin sa patient, yan ang ilalagay mo dyan. At saka, marami pa, pero basically, yan yung mga information na kailangan mong i-endorse sa patient, lalo nga sabi ko kapag yung i-endorse mong nurse is walang kaalam-alam tungkol sa pasyente na i-endorse mo sa kanya, di ba? At saka ang mga ibang nakalagay pa dito is recent vital signs. Kailangan mong ilagay yung recent vital signs, yung recent na lab results, especially yung lights tsaka yung CBC. Yun lang naman ang importante dyan. O kaya pag may mga significant lab results na kailangan malaman ng oncoming shift, yan isusulat mo din dyan. At saka assessment, cardiovascular, sabi dito, lalo kapag nakatelemetry, monitor yung patient, syempre kailangan mo ilagay dyan. At saka yung oxygenation, kapag may oxygen ba yung pasyente o kaya room air lang. Tsaka ang skin, nako, most importantly ang skin, parang nabanggit ko to sa previous videos ko na importante talaga sa kanila dito ang skin assessment. Lalo kapag may wounds ang patient, kailangan mo talagang i-assess yan. So, yan yung nandyan sa S-bar. Okay, so enough for the introduction. Ngayon, talagang i-tackle naman natin kung ano nga ba yung mga dapat mong i-check at ano ba yung mga dapat mong i-endorse kapag ikaw yung nag-i-endorse at ano nga ba yung kailangan mong tanungin at tignan kapag ikaw naman yung ini-endorsan sa bedside shift report. Okay, so syempre kapag pupunta kayo sa bedside shift report, kaya nga bedside, di ba? Syempre, pupunta talaga kayo sa loob ng kwarto ng pasyente. At ang unang-una syempre sa bedside shift report is introduction. Ay nako, syempre i-introduce mo yung sarili mo. Sabi nga nila, dapat daw importante sa bedside shift report is sabihin mo kung ilang taon ka na daw bang nag-nurse. Ay naku, nung una talaga, grabe, malalaman kung gaano na ako katanda sa nursing. Parang ganun. Pero anyway, parang importante nga, minsan importante talaga yan kasi magkakaroon ng yung patient ng trust sa'yo. Itatrust nila yung care nila sa'yo kapag alam nilang talagang matagal ka nang nag-nurse, competent ka na mag-care sa kanila. Yun ang naiisip kong advantage talaga. Kaya nire-require nila na sabihin mo nga kung ilang taon ka na bang nag-nurse, di ba? Pero anyway, sa introduction, syempre sasabihin mo yung pangalan mo, o kaya yung outgoing nurse, sasabihin yung pangalan mo, this is Annie, your day shift nurse, she will be taking care of you today. Parang ganun ba? At syempre, kapag papasok ka doon, kailangan nakasmile ka. Oh my God. Kailangan magbigay ka ng positive first impression sa pasyente, di ba? So, introduce mo yung sarili mo, i-greet mo kapag may mga relatives, yung pasyente sa room, kailangan i-include mo sila. Parang, hi, good morning, ganun din, di ba? Hindi lang yung pasyente, parang hindi lang yung pasyente ang tinitignan mo. Dapat pati yung relatives ng pasyente kasi parang kasama sila sa care, di ba? And of course, if you are talking to the patient or to the family, don't ever forget your tone of voice, your non-verbal cues. Nako, importante yan. Lalo pag bago tayo dito, hindi natin alam kung paano kaya nila i-interpret ang mga body language natin kapag nandun tayo sa harap mismo nila, di ba? Kaya just be cautious sa mga body languages, sa facial expressions, naku, mga ganyan
yan. Importante talaga yan sa kanila. Baka naman pupunta ka dun sa bedside shift report at sa buong nandun kayo mga 1 or 2 minutes kasama ng outgoing nurse is nakasimangot ka na lang lagi. Ay, hindi pwede yan. Dapat magbigay ka ng magandang vibes pati, tsaka sa magandang impression sa pasyente at tsaka sa family members, di ba? Okay, so don't forget, ang una actually gagawin pag nag-handover ka sa bedside is i-check mo, lalo kapag ikaw ang oncoming shift, i-check mo yung armband. Yan, dapat ang i-check. I-check mo ang armband, tanungin mo yung patient, ma'am, can you tell me your name and your date of birth? Yan, ang tatanungin mo. Dapat sabihin niya, yung sasabihin niya, dapat magkatugma sa kanilang armband na i-check ninyo sa kasama ng outgoing nurse, di ba? And of course, as I've said earlier, dapat i-involve ninyo yung not just the patient but the family as well na nandoon sa loob ng room. Kaya nga importante talaga na makipag-communicate kayo, hindi lang sa pasyente, kundi pati sa family members para naman feel nila na involved sila sa care ng kanilang mahal sa buhay, di ba? And of course, as the outgoing nurse give you the handover, halimbawa kapag sasabihin niya na the patient has a gauge 20 IV on the right arm, dapat i-check mo talaga kung totoo ba yung sinasabi niya. I-check mo kung hindi ba siya due for change. I-check mo yung site. Kapag hindi ba nagre-red o hindi infiltrated ang line. Siyempre, i-check mo kapag may continuous IV, tama ba yung nakahang na bag. Dito kasi pag ang mga IV lines tsaka mga IV tubings, kailangan nilalagyan ng IV labels yan. Kasi chini-change ang IV tubings twice a week, every Monday tsaka Friday. Kaya i-check nyo kung tama ba yung IV labels na nandun. O kaya tama ba kapag may sinabing ang ongoing na antibiotic is ganito, tama ba yung nakahang? Baka naman minsan hindi pala tama yung IV antibiotics o kaya hindi pala para sa pasyente. Naku, i-check nyo yun. May mga nangyayaring ganyan mga friends. Aside from that, kailangan i-check nyo yung mga gamit sa room ng pasyente. Yung halimbawa pag may commode, pag kailangan ng patient ang commode, may commode ba sa room? O kaya lalong-lalo i-check nyo yung mga bed cables, lalo yung mga call bell system na mga ganyan. I-check nyo talaga yung mga bed cables, yung mga suction machine, lalo kapag ang pasyente, ang problema ng pasyente is respiratory, kailangan nyo talaga ng suctioning frequently. Naku, kailangan nyo talagang i-check. Napalitan ba yung canister? Baka naman punong-puno na umaapaw na, nandoon pa. Ay nako, napalitan ba yung yanker na pinangsasaksyon yun? Pinapalitan yun every shift. O kaya pag madumi na talaga, tingnan nyo lahat yan. Lalo yung mga bed cables, ay nako, baka hindi naka-attach yung alarm, bed alarm. Importante yan, especially if the patient is very high risk for fall. Kaya dapat i-check nyo ang mga bed cables na yan. At saka syempre, huwag ninyong kalimutan yung mga valuables ng patient. Sabi ko nga, lalo kapag high fall risk ang patient, yung mga valuables ba ng patient is within reach, yung call bell ba, nasa kamay lang niya o nasa tabi niya, o kaya yung phone na ginagamit niya, malapit ba? Kasi yan ang number 1 cause actually ng fall, lalo sa mga matatanda dito sa Amerika. Yung malalayo ay, nako, I'm trying to get my phone. Ay my God, na tapilok tuloy sa pagtayo sa kama. Ayan, kaya chinecheck nyo dapat yan. Even sa endorsement pa lang, kailangan yung i-check talaga yan. Kailangan nyo pa rin i-check ang patient, ang mga lines ng patient, ang mga equipments, ang valuables. Kahit sa banyo, i-check nyo din. Kapag may time ka, silipin nyo lang. Paano ba? Baka naman ang mga gamit doon baka naman baha na talaga sa loob ng banyo. Ay nako, risk for fall yan. Lalo nga sa matatanda, sabi ko kanina. Maraming mga incident na ganyan. Diyan talaga sila na fall. Kaya importanteng i-check nyo talaga lahat. And of course, after nyo ng assessment ninyo talaga sa patient at sa buong room, i-update ninyo ang whiteboard. Meron kasing every room dito may whiteboard na ina-update yan every change of shift o kaya as necessary.
ilalagay mo yung pangalan mo, yung phone number, yung pangalan ng NA, yung charge, yung doktor, kung anong diet ng pasyente, nandun yun, kung ano yung pain score, at saka goal of pain, yung mga ganyan, ina-update yan every change of shift talaga, sorry. Nandun yung expected date of discharge, yung mga ganyan. Pagkailangan ba ng pasyente ang assistance sa kanyang mga ADLs, ano pa ba yung nandun? Yung goal, napaka-importante. Goal for the shift, napaka-importante yan. And of course, sa endorsement din, o sa handover, kailangan i-update mo yung pain score ng patient para malaman mo kung sa susunod bang pagpunta mo doon, kailangan niya ng pain medication, i-update mo kung ano ba yung tolerable na pain scale para sa pasyente, mga ganyan, hindi yung puro na lang 0, 0, 0, diba? Sabi ko nga, guilty din ako minsan sa ganyan, pero dapat talaga i-involve mo yung patient, not just for the care, pero sa plan of care din para sa kanya, diba? Kasi ang pasyente naman talaga ang importante para sa atin, diba? Okay, so another important thing kapag nag-a-update ka ng board, dapat in layman's term o kaya in a way na maiintindihan ng pasyente at saka in a way na maiintindihan ng pasyente at ng family members. Baka naman i-update mo ang diet ng pasyente is NPO ang patient, ilalagay mo NPO. Hindi pwede yan. Kailangan talaga nothing by mouth para maintindihan nila kasi pag ilagay mong NPO, hindi naman nila yan naiintindihan. Ano yung NPO? O, di ba? Kaya kailangan talaga yung maiintindihan nila. Lahat ng mga ilalagay mo dun yung parang maiintindihan talaga in layman's term talaga. Kahit nga kapag nurse ang pasyente mo, hindi rin pwedeng NPO ang ilalagay kahit na provided alam niya yung ibig sabihin ng NPO. Pero paano kapag may mga bisita siya, 'di ba? Tapos babasahin nila NPO. Ano ba yung NPO? 'Di ba? Minus points 'yun sa iyo. Kaya kailangan talaga ilagay mo yung nasa board, i-update mo yung board in a way na maiintindihan ng lahat. Lalo kapag may instructions ka sa mga bisita, lalo kapag halimbawa merong fluid restriction ang patient, baka naman ilalagay mo doon diet, regular, OFI 1.2 liters. Hindi pwedeng OFI. Ano ba yung OFI? Siyempre, hindi nila yan alam. Dapat lagay mo talaga fluid restriction. 1.2 liters. Ganun. Hindi pwedeng abbreviation. Hindi pwedeng medical. Basta yung term talaga, in layman's term talaga na maiintindihan ng lahat. Ganyan pag mag-update ka ng board. And syempre, importante sa handover, sa bedside shift handover, i-inform ninyo ang family at saka ang patient about the plan of care nila. Na kapag sabi ng doktor, yung patient na yan, madi-discharge ngayong araw. O dapat sabihin ninyo yung patient beforehand para at least makapag-prepare sila, 'di ba? Alam nila kung anong mga i-expect na gagawin sa kanila. Baka naman hindi niyo sinabi tapos after 1 hour tinatanong mo siya kung ready na ba siyang umuwi. Syempre magugulat niya, ha? Sinabi mo ba sa akin na madi-discharge pala ako ngayong araw? Ganong mga bagay ba? I-inform nyo talaga sila sa plan of care ng pasyente para at least informed sila. Apart from informed, makakapag-prepare sila at alam nila yung i-expect nila at saka makakapag-prepare talaga sila kung ano ang mga dapat nilang gawin, di ba? Kaya kailangan talaga importante na i-inform nyo sila sa kanilang plan of care din. And of course, after ng lahat ng yan, kailangan tanong mo yung patient. Is there something I can do for you? We have the time. Mga ganun, nandun yun sa checklist, sa bedside shift report checklist. O, di ba, kailangan sabihin mong, I have the time, kahit nagmamadali ka na dahil fino-foresee mo na busy ang shift mo, kailangan mo pa rin sabihin yun. Syempre, hindi mo ipapahalata na talagang nagmamadali ka, di ba? Bawal yun. At saka syempre, bago ka umalis sa room talaga, kailangan tanong mo yung patient. Meron ba silang gustong sabihin? Meron ba silang gustong i-add sa mga nasabi mo na?
Hindi lang yung patient, syempre pati yung relative kapag may relative sa room, di ba? O kaya may mga tanong ba sila tungkol sa narinig nila sa endorsement, di ba? May mga tanong ba sila na kailangan ninyong sagutin? Mga ganong bagay. Tipong sabihin mong, is there any question we can answer for now? O, di ba? Ganong mga bagay ba? Tanong ninyo sila. Kaya nga may patient involvement, pero patient and family involvement sa care, di ba? Kaya kailangan tanungin nyo din sila, baka may mga katanungan pa sila o kaya may mga gusto silang sabihin pa, di ba? And of course, last but not the least, ang huli mong dapat sabihin sa patient at saka syempre sa family before you leave the room is kailangan sabihin mo kung kailan ka ulit babalik. Yan, importante yan. Para alam nila kung kailan kanila ini-expect na bumalik, 'di ba? Kasi dito merong hourly rounding na tawag, pati naman sa ibang bansa, 'di ba? Ewan ko lang sa Pilipinas kung meron na yung hourly rounding, pero sa Middle East meron 'yan eh. Ang hourly rounding is alternate nurse at saka nursing aid. Ganon. So, parang odd numbers, nursing aid yung pupunta sa patient, even numbers, nurse ang pupunta. So, sabihin mo talaga sa patient, either me or the nursing aid will be back after an hour, di ba? Pero kasi endorsement yun, di ba? O di syempre, babalik ka talaga kaagad, baka less than an hour pa, nandun ka na para magbigay ng medication o kaya gawin ang assessment mo, di ba? Pero the point is, dapat sabihin mo talaga sa patient kung kailan ka niya i-expect na babalik sa room. Kaya nga, sabi ko kanina, pwede mong sabihin na either me or the nursing aid will be coming back after an hour to check on you. O, di ba? Ganun. Pwede na yun. Pwede na yun. O kaya kahit paano mo ba sabihin sa patient, pero at least every hour, magagawa talaga yung rounding, hourly rounding. Kasi alam nyo ba, evidence-based practice din yan, na kapag nasasabi mo sa patient kung kailan ka babalik, o kung kailan may babalik na i-check siya is nalilimit yung call bell. Hindi tawag ng tawag yung pasyente. Kasi ang rationale actually niyan is halimbawa pag sinabi mo, halimbawa kapag alas 8 na, sinabi mo sa patient na I will be back at 9 o'clock. O, di ba? Tapos ihing-ihi na siya. Mga 8:45, ganun, ihing-ihi na siya. Pwede pa niyang pigilan, di ba? Hindi ka tawag ng tawag. Kasi ini-expect niya na babalik ka ng alas 9. Pero kapag sinabi mo naman na babalik ka ng alas 9, dapat alas 9, babalik ka talaga. Otherwise, sige, pindot ng call bell, pindot ng call bell. O, ikaw din ang maano dyan. Kaya dapat kapag in-inform mo ang patient kung anong oras ka babalik, dapat puntahan mo talaga. Kasi ine-expect ka niya baka meron siyang naiisip na gawin pagbalik mo, di ba? Para hindi na siya magko-call bell. Ganun ang mga nangyayari. By the way nga pala, hindi ko nasabi kanina. Upon entering the patient's room at may nakita kayong mga bisita, lalo kapag mga friends lang, 'di ba? Kailangan talaga ninyo bago kayo mag-handover, kailangan ninyong tanungin ang patient kung okay lang ba sa kanya na magbigay kayo ng handover na nandun yung mga bisita. Dapat talaga tinatanong nyo yan kasi minsan ayaw pala ng patient. May mga patient talaga na kahit tanungin mo na tumaik ka ba ngayong araw, ayaw nilang marinig yan ng mga bisita. Naku, talagang keep that in mind talaga kasi may mga instances na ganyan. Bakit ka nagtatanong ng ganyan? May mga bisita ako o sasabihin sa'yo. Nako, patay tayo dyan. Kaya kailangan talaga, pagpasok nyo sa pasyente for the handover at may mga bisita, kailangan tanungin ninyo yung patient kung okay lang ba na mag-hand off kayo na nandun yung mga bisita. O kaya sabihan nyo agad yung mga bisita na mag-step out sila habang mag-endorse kayo. Kasi kapag sasabihin nyo naman ng ganun at okay lang sa pasyente, kapag nandun sila, pipigilan naman sila. Kaya ganun talaga, dapat na sa policy yan na dapat kapag may pagpasok ninyo for the handover at may mga bisita, kailangan talaga palabasin ninyo sila o kaya tanungin ninyo sa pasyente kung okay lang ba sa kanya na mag-hand off kayo na nandun yung mga bisita. Importante din yan. Nako, lalo na sa patient confidentiality, o di ba? Kaya kailangan tanungin ninyo talaga kung okay lang ba sa kanya.
Okay, so yun po kung paano po mag-endorse o kaya mag-bedside shift report dito sa Amerika. But, another thing na dapat pala i-include sa bedside shift report, di ba? May mga unit kasi na may mga computer na sa bedside, may mga computer na sa loob ng room. Di ba, pagpasok ninyo for the bedside shift report, open mo kaagad yung computer kapag may mga computer nga sa loob ng room. Sa dati ko kasing pinagtrabahoan sa main campus, wala. Pero ngayon sa MedSurg, dito sa pinagtatrabahoan ko ngayon, merong computer sa loob ng room. Kaya pwede mong i-open ka agad yan para kapag habang nag-i-endorse yung outgoing nurse, tinitignan mo yung sinasabi niya, di ba, sa computer. Especially yung mga lab results, yung mga vital signs, dapat tignan mo kung tama ba. Baka naman ang huling vital signs is 180/105, o di ba, ang taas. Anong ginawa niya dito sa blood pressure na ganito? O kaya yung lab results, yung hemoglobin pala is 6 lang. Bakit walang mga order ng blood transfusion? Ganun ba? Ganung mga bagay lang. Kaya kapag may computer sa loob ng patient, I advise you na i-open nyo para makita ninyo habang nag-i-endorse yung outgoing. Tignan ninyo yung mga sinasabi niya kung tama ba. At saka kapag may mga katanungan din kayo, matatanong nyo siya sa bedside shift report pa lang. Okay, so ngayon, magbibigay po ako ng example kung paano ba ako mag-endorse naman dito. Ayan ha, sinabi ko kung paano ako mag-endorse. Disclaimer ulit. Sinabi ko paano ako mag-endorse. Sa akin po ito ha. Hindi naman perfect talaga. Guilty ako, sabi ko nga, hindi ako perfect sa pag-i-endorse. Pero at least magkakaroon kayo ng idea kung paano nga ba ginagawa ang bedside shift report, 'di ba? Okay, so 'di ba, bago kayo pumasok sa room, sanitize. Tapos papasok kayo, syempre, greetings. Hello, good morning ma'am. Pero habang nagsasalita kayo ha, remember, kailangan nakasmile. Kailangan hindi nakasimangot, hindi galit ang mukha. Importante nga, sabi ko kanina, ang facial expression, ang body language, ano yan, importante yan. Kaya dapat maging aware kayo sa inyong katawan at saka sa inyong kung paano kayo sa harap ng pasyente, di ba? So, hello, good morning ma'am. My name is Annie and I will be your nurse for tonight. And how about you? What's your name? O, 'di ba? Tatanungin ko kaagad kasi pagkatapos kong sabihin ang pangalan ko, tatanungin ko kaagad yung patient. Promise, 'yun po ang gawain ko. 'Yun actually ang primarily na chine-check ko o ginagawa ko during the bedside shift report. Kasi ang assessment ko naman, ang thorough assessment ko is gagawin ko ulit after na-endorse na sa akin lahat ng mga pasyente. So, introduce ko yung self ko, tanungin ko yung patient, check ko yung armband, tapos kapag halimbawa cellulitis, titignan ko yung affected leg. Yun lang ang gagawin ko for the meantime sa bedside shift report. Hindi ko yung i-assess na lahat yung patient na ko, hindi. Otherwise, magtatagal talaga yun. Pero not unless kapag sinabi ng nurse nga, ng outgoing nurse na may wound siya sa ganito, may vac siya sa ganyan, o syempre titignan mo din yun. Depende sa problem talaga ng patient, kung ano ang presenting problem. Yun talagang i-focus mo na tignan sa bedside shift report pa lang. Kapag halimbawa, may oxygen ang patient, kapag dumating na COVID o may oxygen ang patient, tignan mo kung tama ba yung oxygen ng patient talaga. Baka sabi niya 2 liters tapos naka 5 liters pala yung patient. Ganong bagay lang. And of course, after magsalita ng oncoming shift na sinabi na niya lahat ng dapat kong malaman, doon na ako magtatanong ng pain, pati, position, at saka personal. Check ko yung personal items ng patient. And after that, after ko nagawa yun, i-update ko na yung board. Ganun ang sa akin ha. Ulitin ko, yun po ako. Ganun po ako mag-receive ng patient. So parang introduction, check the armband, check what's the specific presenting problem of the patient. At saka i-address mo yung 4Ps. At saka syempre, update your whiteboard. And of course, last but not the least, kailangan tanong mo yung patient. Is there anything I can do for you? I have the time. O, andyan na naman yung I have the time, di ba? Tapos, syempre, after ng endorsement, labas kayo sa room, foam ulit. O, di ba? Don't ever forget that. Sanitize your hand before and after, di ba?
Okay, so that's it for my video for today, and I hope you learned a thing or two. And if you did, please don't forget to hit that like and share button. And if you haven't yet, of course, please do hit that subscribe button and connect with us. And to those of you who have a different way of giving the bedside shift report, you can also share with us in the comment down below. And to those of you who have ideas sa mga topics na gusto ninyong gawan ko ng videos, just let me know in the comments down below para matignan po natin yan. So anyway, thank you everybody. Salamat po sa lahat ng mga nanonood ulit ng videos ko, and see you again on my next video. Bye-bye!